Isipin mo 'to, bumalik ka mula sa trabaho at ramdam mo na may mabigat na nakasabit sa likod ng bisikleta mo, pero pagtingin mo, wala naman dapat naroon. Pagdating sa bahay, natagpuan mo ang asawa mo, patay na. 3 araw siyang nasa kabaong, pero sa ikatlong araw, bigla siyang bumangon at hindi siya ang taong kilala mo. Sino siya at paano niya nabuhay muli sa katawan ng iyong asawa? Isang umaga ng tagsibol taong 1959, sa isang maliit at tahimik na baryo sa Taiwan, may isang inhinyero sibil na nasa kaligitnaan ng kanyang edad na nagngangalang Wu Chu. Sanay na sanay si Wu na bumibiyahe pauwi sakay ng kanyang bisikleta. Madalas niyang tinatamasa ang biyahe, humihinto pa nga siya minsan para silipin ang magagandang templong dinadaanan o kaya naman ay mga palengke na puno ng tao. Pero ngayong araw, ibang-iba. Hindi siya nagmamasid sa paligid, hindi siya nagre-relax dahil nagmamadali siya. Nakakuha kasi siya ng balita na ang kanyang asawa, si Lin Wongyao, ay biglang nagkasakit ng matindi. At bilang asawa, ang nasa isip lang niya ay makauwi agad upang maalagaan si Lin. Kaya ngayon, hawak niya ang manibela ng kanyang bisikleta at pedal siya ng pedal, halos mabaliw sa pagmamadali. Pero habang papalapit na siya sa kanilang baryo, napansin ni Wu na kakaiba ang nararamdaman niya. Para bang ang bigat-bigat ng kanyang katawan. Ang simpleng pedal na dati ay kayang-kaya niya, ngayon, sandali ay parang may nakadagan sa kanya. Parang may nakasabit na mabigat sa likod ng kanyang bisikleta. Pero dahil desperado siyang makauwi, hindi na niya ito pinansin, diretso lang, pedal pa rin ng pedal. At nang pumasok na siya sa kanilang kalye, nakita niya ang isa niyang kapitbahay at kahit pawis na siya at kahit ramdam niyang hinihingal na, tumango pa rin siya at nagbigay galang. Mabait kasi si Wu, palaging magalang. Pero laking gulat niya nang hindi siya hinitian pabalik ng kanyang kapitbahay. Sa halip, nakita niya ang isang mapanglait na titig, parang nandidiri at imbis na kumaway, mabilis na tumalikod at pumasok sa bahay ang kapitbahay na ito. Nagulat si Wu, ano bang nagawa ko? Bakit ganun siya makatingin? Pero wala siyang panahon para alamin. Pinagpatuloy niya ang pedal hanggang isa na namang kapitbahay ang lumabas ng bahay. Muli, binati niya at muli parihong eksaktong tingin na puno ng pandidiri at galit. Tapos, bigla na lang pumasok ulit sa bahay. Bakit ganito ang mga tao? Bulong ni Wu. Pero muli, hindi na siya nag-aksaya ng oras, mas mahalaga ang asawa niya. Pagdating sa kanilang bahay, agad niyang iniwan ang bisikleta, pumasok at sinalubong siya ng tanawin na ayaw niyang makita. Si Lin, nakahiga sa kama, maputla, nanghihina, nilalagnat ng matindi, at alam ni Wu ito hindi na simpleng pagkakasakit, delikado ito. Agad niyang inasikaso ang asawa, pinagluto ng sopas, pinainom ng tsaa, pero halos hindi makalunok si Lin. Halos wala ring malay at sa buong gabing iyon, habang binabantayan siya ni Wu, lalo lamang siyang lumala. Hindi bumaba ang lagnat, mas lalo pang naging malubha. At tumagal ito ng 3 araw na halos walang tulog si Wu habang pinapanood ang unti-unting pagkawala ng lakas ng kaniyang asawa. At doon niya napagtanto, kung hindi ko siya madadala sa ospital, mamamatay siya. Pero ang problema, wala silang sasakyan,
Tanging kapitbahay lang nila ang may donkey cart. At dahil desperado, lumapit si Wo, nakiusap siya. Pero tulad ng mga naunang araw, tinignan siya ng kapitbahay na iyon na para bang siya'y nakakasuka, para bang galit at ayaw siyang kausapin. Dahil sa desperasyon, nagmakaawa siya. Hindi ito tungkol sa akin. Ang asawa ko, mamamatay na siya, tulungan mo kami. At sa wakas, pumayag din ang kapitbahay, kaya't isinakay nila si Lin sa kariton at bumiyahe papuntang ospital. Pero ilang oras din ang biyahe at pagsapit nila roon, huli na ang lahat. Si Lin umanaw sa gabi ring iyon. Bumalik si Wo sa kanilang bahay, dala ang kabaong ng kanyang asawa at gaya ng nakagawian sa Taiwan, inilagak niya ang katawan ni Lin sa kanilang sala upang paglamayan ng 7 araw bago ito tuluyang ilibing o sunugin. 3 araw ang lumipas, 3 araw na halos hindi umalis si Wo sa tabi ng kabaong ng kanyang pinakamamahal, 3 araw ng iyak, ng panalangin at sakit. Pero sa 4th araw, biglang natahimik ang lahat ng tao sa lamay. May narinig na mga impit na sigaw, mga habol, hiningang reaksyon. At nang tumingin si Wo, nakita niya ang hindi niya dapat makita. Ang kanyang asawang si Lin umupo mula sa kabaong, buhay, gising at nakatingin sa kanila. Parang natulala si Wo, una niyang inisip, siguro hindi siya talaga namatay. Baka malalim lang na koma ito at nagkamali ang doktor. Pero agad pumasok sa isip niya, hindi. 3 araw kong binabantayan ang bangkay niya. 3 araw siyang hindi gumalaw, hindi huminga, hindi kumain. Imposibleng buhay siya. At kahit ganoon, mabilis na kumilos ang mga tao, dahan-dahan nilang iniahon si Lin mula sa kabaong. Inilapag sa kama, binigyan ng tubig, at siya nga humigop ng sabaw, huminga at nabuhay. At mula sa araw na iyon, doon nagsimula ang pinakamahiwagang kabanata sa kanilang buhay. Pagkaraan ng ilang oras, bumuti ng bumuti ang kondisyon ni Lin. Mula sa halos wala ng malay, naging malakas siya ulit at kinabukasan nakakalakad na siya. Pero napansin ni Wo, ibang-iba na siya. Ang dating asawa niya na tahimik, mahina at illiterate, biglang nakakapagbasa ng Mandarin, nakakapagsalita ng malinaw na para bang ibang tao. Ang dating mahilig magluto ng karne, ngayon ay ayaw nang kumain ng karne, naging vegetarian. At higit sa lahat, ang tono ng kanyang boses, ang paraan ng kanyang pagsasalita, hindi na siya si Lin. At sa mga sumunod na linggo, nakumbinsi ni Wo ang babaeng ito na bumangon mula sa kabaong ng kanyang asawa ay hindi na si Lin. Siya ay ibang tao, ibang kaluluwa. At di nagtagal, nakarating ang balita sa gobyerno ng Taiwan, iniimbestigahan nila at doon nang magkaharap ni Lin ang isang mataas na doktor, bigla na lang niyang tinawag itong angkol. Nagulat ang doktor, bakit mo ako tinawag na tiyo? Hindi naman tayo magkamag-anak. At doon, ibinunyag ni Lin na ang katotohanan, hindi raw talaga Lin ang pangalan niya. Siya raw si Zhu Shua, ang pamangkin ng doktor na ito, ang pamangkin na matagal nang nawawala at pinaniwalaang patay na. At lahat ng detalyeng sinabi niya, ang hilig ni Zhu, ang pagiging vegetarian, ang interes sa accounting, pati ang wikang Mandarin, lahat iyon tumutugma sa totoong pamangkin ng doktor. At higit pa, isinisiwalat ni Lin o mas tamang tawagin na ngayong Zhu kung sino ang pumatay sa kanya noong digmaan. At nung suriin ng gobyerno,
Lahat ng pangalan, lahat ng detalye tama. Ang kaso ng pagkawala ni Sue, opisyal na idiniklara na murder. At ang tanging batayan, salaysay ng isang kaluluwang muling nabuhay sa ibang katawan. At kung babalikan ang umpisa ng kwento, noong si Wu ay nagbibisikleta pa uwi at ramdam niyang may mabigat sa likod ng bisikleta at ang mga kapitbahay nakita raw nila na may babaeng nakasakay. Ayon kay Sue, tama sila. Siya raw iyon, sumakay siya sa bisikleta ni Wu at pagdating sa bahay, nang pumanaw si Lin, doon siya tuluyang pumasok sa katawan nito. Mula noon, si Lin ay naging si Sue at ang babaeng ito ay nabuhay hanggang sa edad na 77 at namatay noong 2018. At sa kanyang libing, nakasulat sa mga bandirula ang dalawang pangalan niya, Lin Wongyao at Zhou Shua. At hanggang ngayon, nananatili ito isa sa mga pinakakapanipaniwalang kwento ng posibleng reinkarnasyon na naitala sa kasaysayan.